Po uli sa ating mga followers sa ating programa HCI Power 5, CMD Kalusugan at Kabuhayan. Ako po uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee, nangungumusta sa inyong lahat. Mga listeners po natin ngayon, kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So sa mga listeners po natin, dyan lang kayo at nandito lang ang inyong lingkod. Hello kay Ma'am Jardine Alilita dyan sa ZMD Center in Naga City. Okay? So, calling all people na may mga problema sa kalusugan kung kayo po ay umiinom ng mga gamot, pero andyan pa rin ang inyong mga sakit o kaya kayo mga due for operation, ano man po ang ooperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power 5. Pag sinabing Power 5, it's our HCI, CMD, CBF, ang ating Cell Bio Juice, ang ating CR Juice, ang ating peptide. Opo, yan po ang Power 5. Tried and tested, marami na nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon. Huwag niyo pong hintayin, lumala ang inyong mga sakit. Bumisita ka agad sa mga CMD offices. Maaasahan talaga yung ating mga produkto. Dahil kung magtatanong kayo ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan ng ating product from A to Z mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating product. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. And by the way, announcement muna tayo. By the way, sa mga gusto magtanong, when it comes to health, i-text nyo lang edad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939 9040717, 0939-9040717. Yung mga nasa Facebook, pwede kayo sa CMD Bicol. Sa CMD Bicol, si Nurse Al naman po ang taga-sagot natin dyan. Sa mga areas na walang ZMD Center, pwede kayo mag-place ng order sa amin. Connect to cmdhealth.ph. cmdhealth.ph. We ship our products nationwide via LBC or JNT. Okay. Sa mga may upcoming event tayo, mga taga Camarines Norte, andyan ang inyong lingkod to conduct health symposium. May sasabayan natin ng free health consultation. August 21, 8:30, andyan na kami sa JPANG. Sa place ni Ma'am Sonia Bibon sa Purok 6, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban. Kita-kits tayo, mga taga JPANG, yung malalapit po dyan. Opo. And August 22. By the way, yung August 21, holiday naman yan. Kaya yung mga teachers dyan na gusto natin ma-reach out, connect to us. Mag-attend kayo dyan sa JPANG. Okay, August 21, nandyan ang iyong lingkod. Kung may mga latest laboratory results, pakidala nyo po. And August 22, dyan naman tayo sa Ducel's Garden. 9:30 a.m. Ducel's Garden sa Diego Linian Street, Barangay 7 in Daet. Opo. And August 23, dyan naman po tayo sa Hills and Garden in Labo, Camarines Norte, 9:30 a.m. Anong gagawin natin? Health symposium with free health consultation. Pero yung mga dyan sa Daet, pwede nyo nang i-avail yung free health consultation nyo dyan sa CMD Center in Daet sa Diego Linya Street, Barangay 7 in Daet. Monday to Saturday, timingan nyo lang, 9 a.m. to 11 a.m. and 2 p.m. to 4 p.m. Kung may mga latest laboratory results, pakidala nyo po. Pero gagawin natin dyan sa JPANG and sa Labo, diretso na health symposium with free health consultation na yan. So take advantage po. Huwag nyo intayin, lumala ang inyong mga sakit. Bumisita ka agad sa mga CMD offices. And by the way,
Diyan sa gagawin natin, sa J-Pang, sa ano yan, J-Pang, and then yan sa Daet and Labo, may registration tayo. Bili lang kayo ng isang 30 ml CMB. Opo, with freelance na po yan. Walang lugi. Oo, with freelance na yan. At yan sa Daet, and sa Labo, may ibababa tayong promo. May ibababa tayong promo, ha? Para sa inyo. Pag kayo bumili ng ating product. Opo, at least worth 3,000 plus. Oo. May ibababa tayong promo sa inyo, okay? So, kahapon, nag-play tayo yung testimony, paano natulungan ang isang dengue case. Opo, na hindi na natin tinakbo ng ospital. Opo. O kasi usong-uso, napapakinggan ko nga ang daming nadedengue. Kaya sa may mga sa mga listeners natin, alam nyo ba na ang dengue, simple lang yan. Sa atin, napakasimple. Kaya eto ngayon, isa muna ang kwento ng kagalingan, paano natulungan ang isang dengue case. Okay, pakinggan natin. Okay, nandito ako ngayon sa Jose Panganiban para sa aming health symposium. Meron ditong napakagandang kwento ng kagalingan paano nakatulong ang ating CMD sa pamilya nila. Madam, anong pangalan nyo at edad nyo po? Ako po si May Ulaso. 52 years old na po ako. Nung pong gamitin ko nga po yung yung CMD yun, nung pong magkaroon ng dengue yung anak ko sa doon po, nung ma-hospital po yung anak ko. Madam, how old na yung anak nyo po? Ano na po ngayon, 17 na po siya ngayon. 17 years old? Po. Tapos po, yun nga po, na, nung magkaroon po siya ng dengue, natatakot na po kaming mag-asawa, yun nga po, kasi pababa yung platelet niya. Tapos po, lumalaki din po yung tiyan niya kasi hindi nga po makaihi. Na nakailang dextrose na po kaming ang iniinom lang po ay paracetamol lang po, walang ibang pinapainom. Yun ba po, natatakot na kami at umiiyak na yung anak ko. Tapos po, umuwi yung asawa ko sa bahay. Bukas po yung TV, yung radyo namin. Napakinggan nga po yung sending yun. Tapos yun nga po, sabi na magaling daw po yun sa lahat ng sakit. Yun po, nagpunta siya ng Labo at wala pa naman po dito sa Panganiban. Pumunta po siya ng Labo, doon po siya bumili. Pagsabi po nga na maganda po yun sa sa kagalingan din po ng magkaroon ng dengue, bumili po siya agad noon, hindi na po siya nag-aksaya ng kung magkano, basta po makainom yung anak ko. Yung po pagsabi ng 30 patak po doon sa isang baso, ginawa po namin yun. Tapos nung nung gawan po namin yung pinainom po namin agad sa anak namin, pinaubos yun. Yung po na hindi po siya dati nakakatulog, noon po nakatulog siya. Mga ilang minuto pa lang po siya nakakatulog. Nagising po siya uli noon, sabi niya, "Mama, iihi po ako." Tapos yun, umihi siya umihi na naman siya. Pagka po niya uli, pag-alis niya dun sa CR, nakatulog po siya ng pa lang po siya, iihi na naman po siya. Hanggang yun nga po, na gumanda po yun, lumiit po yung tiyan niya. Tsaka, nung pungkunan siya ng platelet noon, dati po laging mababa, pababa ng pababa. Nung pong pinapunta na kami uli, doon kukunan na po uli siya ng yun nga po, ng platelet. Yun po, nagulat yung doktor, sabi po sa amin, daw po yung namin. Sabi po namin, wala po. Kung ano po yung pinapainom niya sa amin, tsaka yung dextrose po, yun lang po ang namin. Kasi nga po, baka po dalitan kami noon, kaya hindi po namin sinabi yung sa CMD yun. Pero napakagaling po noon talaga at yun po ang talaga nakaano sa amin. At nakalabas din po kami nung pagkahapon na yun. Ma'am, yung anak mo nung na-hospital po dahil sa dengue, ilang araw na ba siya sa hospital? Na po siya, 3 linggo na po siya. Grabe, 3 linggo, tapos lumaki na yung tiyan. Opo. Ibig sabihin may water retention na po siya. Pero sa pag-take niya ng CMD, ilang araw bago nyo napansin na may pagbabago na? Nung pong yung pagkainom po nung 30 patak pong yun, nagparaihi na po siya, nagliit yung tiyan niya. Tapos po, nung bago po kami palabasin, pinainom ko po uli ng 30 patak yun. Yun po, talaga pong umihi siya ng tsaka talaga pong nakatulog na po siya noon. Dati po hindi siya nakakatulog dahil nga po sa sobrang sakit nung yung tiyan niya. Kasi nga po hindi na namin alam. Tsaka medyo naninilaw-nilaw na po siya noon.
O, bali po, 3 linggo na hindi gumagaling. Pero nung mag-take ng CMD, isang araw lang ba nakaginawa? Opo, isang araw pa lang po noon. Kasi nga po yun di bali sabi ko nga, di baling maubos yun, basta po gumaling. Yun nga lang po, pag ginom nung araw na yun, ng 30 patak, tapos ginawa ko po uling 30 patak nung pagkagabi, yun po talagang guminhawa na po siya, nagtaas po agad yung platelet niya. Wow, ang galing talaga. Pero ma'am, sa family po, ano pang ibang health problems ang natulungan ng ating product? Yung yung asawa ko po, nagkaroon po siya ng namaga po yung prostate niya. Prostate. Opo. Tapos po, yun lang po ang pinagamit ko sa kanya. Tapos yun, na po siya uli, nakakaihi na po siya ng normal. Dati po hindi. Unti-unti lang po siya, at saka nananakit po yung niya. Sabi nga po ng doktor ay, daw po, baka daw po matuluyan na yun sa sabi ko naman ay, wag naman po dok ninyo kaming takutin. Kaya Ba't sinabi prostate problem, prostate cancer, ganon? Ganun po. Ay, ang ginawa po namin, sabi ko, tanong na lang natin uli, yun nga po sa kanila na kung kung maganda yung uli yun. Kaya yun po, sinubukan na naman namin yung bumili kami. Yung ganun na naman po, naggaling na po siya. Hanggang ngayon po, hindi na okay ng Ay, nung pong nakaramdam nga naman po ako ito po, hindi na po maitaas ito, maigalaw ko na ito pong kaliwa kong itong kaliwa kong kamay, hindi ko po maitaas na ito, ni maghubad po ako ng damit, di po ako nakakahubad. Ilang araw mo yan nararamdaman? Na po, siguro po ay 1 buwan na po. 1 buwan? Opo. Hindi ko po agad naisip na naman itong CMD na wala na naman po sa isip ko. Yun nga po, nawala ng trabaho yung asawa ko. Pero po talagang hindi pa ako napunta sa doktor po. Sabi ko, ayaw ko. Ito lang, nung magkaroon po kami ng pera, at yun nga po, na po uli, marami nang nagpapagawa sa aming alahas. Yun po, nagbili po agad ako sa CMD ng gamot na yan. Kaya yun po, yung yun, 3 araw pa lang po ako nagiinom. Lagi pong 40 ng 40 yung 40 patak po yung inom ko. Yun po, para po ako nilagnat, tsaka po ito unti-unti pong nawawala yung pananakit. Kasi hindi na nga po ako makatulog ay nag-iiyak na po ako. Nag-iyak na po ako sa sobrang sakit at para pong hinahaluka yung yung laman ko. Yun po, naisip po magbili na naman uli po nung CMD. Yun po, mga 3 araw pa lang po ako nagiinom. Ito po, pang-4 na araw po, wala na po siya. Bago pa lang yun mangyari? Opo. Nito lang pong Lunes ko po ininom. Sa kanila po ako nagbili kalaan. Lunes po ako nagbili, pa lang po ngayon, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes po. Doon po, 3 araw pa lang po yun, okay na po itong kamay ko. So halos lahat ng mga na-encounter nyo na health problems sa family ay natutulungan. Madam, may mga makakapakinig nitong ating interview. Anong message na masasabi mo sa mga listeners natin? Wag na silang wag na silang magatubili na bumili. Mahal nga po ang gamot sa mga ospital, tapos magpapatingin pagbabayad ka pa sa doktor. Pero ito, kahit sabi mo pang 1,000 ito, pero yung 1,000 mo hindi pa mauubos yung gamot na CMD binagbili sa iyo. Kasi nga, agad-agad 3 araw pa lang. Depende po yun sa sakit na nagagamot noon. Pero po itong sa amin na nangyari, wala pa pong 1 linggo, nagagamot po talaga agad ng CMD. Madam, pangalan ulit? Ako po si May Ulaso, taga Parang Poporok 2. Ayun, nasa mga listeners natin, sabi nga ng ating doctor, dapat alam ng mga tao that this product can save life. Kaya kayo na mga listeners natin, kita-kits tayo. Visit CMD Centers, huwag nyo intayin. Lumala ang inyong mga sakit. Our products are tried and tested. Opo, marami na nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon. At eto, isa pa, kwento ng kagalingan. Pakinggan natin. Okay, may bisita po ako dito sa aking office. Nakakatuwa talaga yung kwento niya, kung anong nangyari sa kanya. Masigla siya ngayon kaysa nung pumunta siya dito. Siningi ko talagang mag-share siya ng kanyang experience sa paggamit ng ating product. Madam, yung iyong pangalan, edad at taga saan po?
Ako po si Lily Baldon, taga Washington Drive, Barangay 8. Nasa 62 na po ako, madam, ang edad ko. Ay, senior ka na rin. Pares tayo, senior, ma'am. Oo. Ma'am, ano yung nangyari sa'yo? Ang kwento mo sa akin na na-confine ka. Bakit ka na-confine? Opo, na-confine ako ng 2 buwan, June and July. Yung July kung pagka naibalik naman ako sa hospital, diretso na ako ng ng ICU. Kasi yung gamot po na tinitake ko, parang walang nag-epekto sa katawan ko, nawala yung appetite ko, wala akong tulog. Yun po ang naramdaman ko sa katawan ko. Tapos po nung July, yung July na paglabas ko ng hospital, tapos doon na po ako nag-take naman ng madami naman na gamot, na synthetic na gamot. Tapos ganun din, mas lalo, malala, madaming dinagdag naman na gamot. Di yun po, naisipan ng asawa ko na, yung kumplituhin ko na yung CMD, na, yan ang nagamitin ko na yung miracle, CMD, yung tatlo power trio. Yun po, talagang ininom ko. Naramdaman ko sa pag-inom ko noon, ilang araw lang, na 3 araw lang yata yun. Nag-epekto na, nagatulog na ako, tapos medyo nabawasan na yung sobrang wala na akong appetite. Nakakakain na ako ng maganda, maayos. Sabi ko, diretso ko na po yung pag-inom ng CMD. Ngayon, parang masigla na ako. Masigla ka talaga. Tapos po, kaya sabi ko, salamat sabi ko dahil may CMD. Tapos, inano ko na yung one set talaga, yung power trio. Yun na talaga ang ginamit ko. Dahil dati, yung yung CMD lang, patak lang. Dahil 2005, yun ang ginagamit ko talaga, patak lang. Pero nang gumamit na ako ng power trio, yun na talaga, yung medyo na, yung ng katawan ko, maayos na. Tapos ngayon nga, nagpa-check up ako dito ng libre. Sabi nung doktora sa akin ng CMD, medyo ayos na daw yung sa heart ko. Hindi daw masyado yung, parang barado, parang bawas na daw yung sa heart ko. Kaya sabi ko, grabing pasalamat ko po sa sa CMD na yun na ang tinay ko. Kaya hanggang yun na lang ang gagamitin ko, CMD na power trio. Kaya hindi na ako mag-iinom ng synthetic na nagamot dahil sobra talagang naranasan ko na nawala yung side effect, nawala na ako ng appetite. Tapos minsan gusto ko magsalita, yung salita ko parang nawawala na yung iniisip ko, hindi ko maisabi. Sabi ko, Diyos ko, anong ba ito? Natatakot na ako sa buhay ko. Na biruin mo, sa pagsalita ko, may epekto. Yung sa pagtulog ko, may epekto. Yung sa appetite ko, may epekto. Sabi ko, ano ba yan? Mamamatay na yata ako. Sabi mo, para ka nang masisiraan. Masisiraan, para akong nang masisiraan ng bait. Sabi ko, Diyos ko, biruin mo yan, walang tulog, walang kain. Tapos yung pagsalita mo, mahina pa yung katawan ko. Di ngayon, ayos na po ako. Kaya salamat po sa power Pero may trio. sinasabi kang nung na-confine ka, may ka rin na, so sabi mo ma'am na, may sakit din. Yung kapitbahay ko na nagkasakit din na kumari ko na nagpumpain din siya na talagang yung para bang matanda na siya, na mahina na siya maglakad. Yung sinabihan ko siya, sabi ko, Madi, ako baga sabi ko, nagsi-CMD. Mag-CMD ka din, sabi ko, malakas talaga sabi ko yan sa katawan. Tapos maganda sabi ko ang epekto. Di ngayon, sinunod niya ako.
na ano, pagsunod niya sa akin, ayun, baga tumaba na yung kumari ko. Oh, dahil may CMD daw doon sa Kamalig. Masigla na rin. Opo, yun na din niyang ginagamit, CMD na ano. Ma'am, maririnig ito ng may mga problema sa kalusugan. Anong ma-advise mo po sa kanila? Ang may advice ko, madam, sa kanila, subukan po nila yung Ayon, subukan ang aming produkto, Power Trio. Pero Power 5 na ngayon, okay? So, ang bilis ng ating oras. Yan, dito na muna tayo sa mga ZMD Centers and Active Distributors. Just visit ZMD Center dyan sa Camarines Sur, 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. In front Naga Metropolitan Cathedral, beside Biggs Diner. Sa Door 3 Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Panday Street, Gawa, Camarines Sur. Sa LNL Building, Bulalacor Road. San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Porok 6 Diversion Road. San Antonio, Naba, Camarines Sur. Katisasil, Binanawahan, Karamuan, Camsur. Francia Embudo. Sa Zone 2, Pag-Oring Nuevo, Libmanan, Camarines Sur. Okay. Sa area ng Catbalogan, hanapin lang CMD Center at 5391, second floor, Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City at Top St. Therese Family Drugstore, Ma'am Delia Epsor. Ang mga retailer natin, Delia Epsor, Purok 5, Barangay 3, Catbalogan City, Marilyn Batan, Allen Avenue, Barangay 11, Catbalogan, Lolita Babael, Barangay San Andres, Catbalogan, Melanie Candare, Barangay Mercedes, Catbalogan, Wilma De Quito, Purok 1, Barangay Darahuay, Dako, Catbalogan. Sa Camarines Norte, hanapin CMD Center at Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, malapit sa Josel's Garden. Sa Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa Purok 1, Barangay Tugos, Paracale, in front Tugos Elementary School. Sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte. Ma'am Sonia Bibon, Purok 6, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban, Imelda Rufo, Barangay Ubang, Lagpan, Kapalonga, Doctors Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte, Salvice Pharmacy, in front, Labo District Hospital, Helen Valenzuela, in front, Canoreco, Bato Balane, sa Paracale, Julito Limpot, Purok 6, Larap, Jose Panganiban, Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban, Susan Correa Abais, Rusans Transient House, Purok 2, Lagon. Sa Dry Goods Section, malapit sa Three Sisters, Carenderia sa Daet Public Market, Margel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte. Sa Catanduanes, Ma'am Salve Cabal, Nab Wellness Center, CMD Office sa San Pedro, Vera, Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera, Catanduanes, Helen Torrepalma, Rosalina Torrepalma, San Roque, Bato, Catanduanes, Julie De Luna, Barangay Maysoran, Caramoran, Catanduanes, Aster Crispino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes, Carmel Caranza, Libod, Pandan, Catanduanes, sa Masbate. Hanapin lang si CMD Center sa second floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City, in front Banco de Oro, Atap Fascas, Emma Linda Lagak, Purok 1, Ramirez Street, Poblacion Baleno, Aida Amor Cirillo, Interior San Jacinto, Masbate, Jovi Ramirez District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate, Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate City, Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate, Anita Villanueva, Purok 5A, Bayumbon, Masbate City. Sa Sorsogon, hanapin lang Ma'am Jenilyn Mangampo, Purok 2, Inang Pilar, Sorsogon, Roger Obias, San Antonio, Pilar, Sorsogon, Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City, Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Comadcad Casillas, Sorsogon, Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol Sorsogon, Annabel Maquiñana at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon, Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel, Cristina Baldo, ACM Building, Corner Borgos and Rizal Street, Sorsogon City, Maria Jinky Aquilmo, Purok 6, Bulabog, Dapda, Pilar, Sorsogon, Cheryl Apuli, JNC Store, Kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon, Sandra Mortega Frio sa Butika,
Bitison Street, Magallanes, Sorsogon, Rizal, Icardo, CMD Center, Barangay Adobis, Kasiguran, Infront Kasiguran, Technical Vocational School, Jocelyn Belien, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon, Mirna Mirandilla, Porokwan, Oras, Castilla, Sorsogon, Maricelia Masares, Porokwan, Baskaran, Daraga, Albay, Liana, Sari-Sari Store, Purok 2, San Vicente, Grande, Daraga, Albay, Nancy Gaviria, Purok 4, Gumian, Maslog, Legazpi City, Maria Jocelyn Mandria, Villa Hermosa, Daraga, Albay, Honest Store, Purok 4, Palanog, Kamalig, Albay. Sa First District of Albay, Ray Mendez, 156, Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay, Ma'am Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbi, Tiwi, Albay, Cathy Credo, second floor, Center Point Building atop 7-Eleven, Siga Avenue, Tabaco City, Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City, Kagawad Ami Batalyer, Salvacion, Malilipot, Albay, Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay, Albay, Mary Jane Vista, Kawayan, Bakakay, Albay, Jelina Canyon, Buwang, Bakakay, Ma'am Michelle Biesca, CM Ristaki Center, AM Building, Magsaysay Avenue, Corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay, Maribi Kirimit, Purok 2, Lower San Roque, Santo Domingo, Albay, Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Sa 2nd District of Albay, CMD Office, Arnab Wellness Center, second floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front, LCC Supermarket, atop Denver's Computer Shop, Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia Raporapo, Errol Asuncion, Arson Store, Centro Raporapo, Emilia Llaneta, Mancao Raporapo, Rafael Escalador, Morok Borocan Raporapo, Joanne Serrano, Bagabawan Raporapo, Lourdes Busque, Purok 2, Bogtong Raporapo, Das Cable Store, Purok 2, Itbama nito, Lin Aringo, Purok 3, Barangay Hulugan, Manito, Albay, Toy Dahak, Purok 3, Itbama nito, Josephine Racha, Balinad, Daraga, Albay, Teresita Red, Liguan, Raporapo, Susana Liabanes, Kidako, Daraga, Albay, Joy de Silbulos, Purok 1, Kawayan, Manito, Alex Alejo, Purok 5, Peña Francia, Daraga, Albay, Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1, EMS Bayo, Legazpi, Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkiruhan, Legazpi, Emily Lisay, Son 1, Anislag, Daraga, Albay, in front, Anislag Church, Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market, Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay, Nora Aison, Purok, Legazpi City, Adelfa Floranda, Purok 3, Humapon, Legazpi, Merilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi, Sonia Pereña, Purok 4, Common Kamalig at Ma'am Concepcion Aguilar, Purok 2, Common Kamalig, Albay, Jocelyn Navarro, Purok 3, Talokto, Kamalig, Albay, Florinia Hiles, Sari-Sari Store, Pandan, Daraga, Albay, Ma'am Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay, Lisa Olidana, Bakay Store, Centro, Daraga, Albay, Milet Hiroy, Barangay 22, Binanuhan East, Legazpi, Cindy Toledo, Icardo, Odell Store, Bangkiruhan, Legazpi, Jesslyn Asyado, Barangay 18, Kabangan West, Legazpi City, Vanessa Icardo, Buenavista, Legazpi City, Marinopre, Purok 4, Panaypoy, Kamalig, Albay, Anding Asopardo, in front, Buyuan Elementary School, Refugees Drugstore, Pantaw, Libon, Sardeñas Store, beside LBC, Ginobatan, Asuncion, Lianaresas Store, Inamnan Grande, Ginobatan, Ami Canseco, Market Site, Uwas, Albay, Rosana Rehis, Care of Office sa Barangay Affairs sa munisipyo ng Uwas, CMD Office, sa ground floor, Kililan Billing, San Jose Street, Dunao, Ligao City, Lourdes Boreta, RBB Agribet Supply, Mercado Villar, Mariel Sabasa, Badian, Uwas, Albay, Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginobatan, Hill Rijalde, Zone 9, Daisy Street, Saban, Uwas, Albay, Ma'am Nora Napod, Ginobatan Public Market, Mr. Iran Nas, Purok 4, Ilawod, Kamalig, Albay, Elsa Olfindo, Purok 1, Bangkiruhan, Legazpi, Maylin Salvacion, Purok 3, Tamayan, Legazpi, Gire Consumer Goods Trading, Purok 1, Taysan, Legazpi City. Yan po ang ating mga CMD centers and active distributors. And of course, kailangan pa natin ng mga retailer. Oo, sa mga
members natin, especially yung mga along the road na hindi ko nababanggit, maglagay lang kayo ng signage. CMD available. Oo, di ba? Kasi ang daming naghahanap ng ating product. At aralin nyo rin paano i-share yung ating CBF, ang ating cell bio juice, ang ating CR juice, yung ating pang-detox, ang ating kape. Oo, may kape tayo. Ang kape natin is an alkaline coffee. Kaya doon sa mga umiinom ng kape na katulad ko na pag hindi nakainom ng kape, may kulang. Kung ang kape na iniinom ninyo ay acidic at napakataas ng sugar content, kaya ang daming diabetiko ngayon, panahon na palitan ng HCI coffee because our HCI coffee is an alkaline coffee. Mayaman po siya sa minerals. Okay, sa mga malabo na ang mata, oo, mayroon tayong pang ano dyan para matulungan kayo ang ating Vision Care. Vision Care, available na yan sa mga CMD centers. Okay? So yan, ubos na yung ating oras. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana po ay matugunan ang ating mission to help restore the health of people. Iwan ko na lang yung aking text hotline. 0939-904-0717, 0939-904-0717. Ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.